Korin alian Korin ni ina alian som ni ina Korin ni ina alian som ni ina kung hindi nga kay tumpanin ko ang kilakiat sa kadingin tau pa tunga tumvey kangen sohi ay hangin na main kahit pina na nga dingin kitsinghi hangin tanim na sumagkabang na kitsinghi kong sihi tuhay manin dingin lungtam semin kasanim na siyang pidinghi tuhay tanim natin simmo natin tuwag siyan natin bol siyan natin haksa natin sunga kalungnap na risang ahihi ahangin katanim siyan yung katakauhi tuwa ba na matay Matthew alian somle kat na aneu som ilegya ta okay di nga van gikwa gimite hem pe o kaya na kong paitaon tol dam na kong peding hi kay mahakol kiswanun la kay kaya na kisintaon ahangin kay maalung sim nem le lung sim kinyang hiyat hi kahihi lahin naon tol dam na anga dingi ahangin kahakol mo amin kapwa kapansong asahi kaupan di pulang kamartin tatia dingin kapa kongsuak saktahen tuni ina hitak kong tun tay na di mo na tay isang na ong piano sini kita ka polpi semua ong kihel tay na di mo na kita ka seson ti songina siya kapti songina ay kay polpi upati songina polpi mitin tay isang anong piawa nauti tay isang nahangin na kung kisa healthy kahit man na babang adik sa nampet tikin pero nauti tikin pero pasyanin tupa ang petahen baba na iwes kung kat basin na uaya kasanggam nu kat yung tikikin lah kimboy ipilang ngayon lang ama kayong kim hilang pek kay ilawin na ina kaong sing ong kim ong ton buhaya kanuhano luay manina kanubang kayet kanubang ang kim sanggamaya bana hilang kong sin tay na di mo na lampiong hills saka invitation ang po Dr. Ginem chin siya pilmungte Chicago omte iwa tua bana hilang kong sin tay na di mo na invitation ang mo lesong hiyang kipay tung so hello di ngay mali na tua van leng sap di ngong sik kaban leng sap di ke ong le sat kalom hoy mama mong sin ang langta so siya aya ama maung kote aya kol gama ko kapoy masa tuto nakikitay kayo kapoy masa panang di sa kong het di ang mama kat aya tua pa ama bekilawina aman so alom tema to na kizonin akay mo ke ko video to pigom ko kina ama kalaban sa di mo ni ay kapuan di kasi adi ko na onlay sa kuan hita ka iwes kong na kung sin tay na di na gospel kong pay koy tay na di na payong home sa schedule ang suisat Thomas kantuang utuang Chicago tua ayang amaw di ting hangin na pasyan na sip na mutay imanin pasyan hoy na mo na dingin na pasyan ina na asip din siya na direct ina ba na ina na asip kaya pasyan in na empe wi kaya ayan ina pasyan ina mihing teton loy na mihing teton loy na semut kaya